Happy Sabat mga kapatid. Ako po ay nagpapasalamat sa isang pagkakataon na tayo po ay makapagbahagi ng isang lektura na kung saan tayo po ay makakapulot ng lessons. Ano po, each and every one of us, I know and I believe na tayo po ay matututo ngayong hapon. Alright? So, nagpapasalamat po ako muna, syempre, sa nag-invite po si Sister Bianca at syempre si Attorney Jun Sumagaysay for inviting me here. At ganun din po sa pagkakataong makapaglingkod. Ano po? So, let me share with you my PowerPoint presentation so that you can see our topic for this afternoon. Alright? So, I entitled this as a window to self-awareness. Ayan. So ano ba itong a window to self-awareness? But syempre, of course, alam natin na sa panahon ngayon, kailangan natin talaga ang mental awareness. No? And of course, ang self-awareness, parte ito upang masigit nating ma-improve ang ating sarili, mas makita natin ang ating sarili in relation with others. So unang-una syempre, kailangan natin na i-define kung ano tong self-awareness, okay? So it says here, self-awareness is the conscious knowledge of one's own character. Of course, kung kilala mo, sabi nga awareness of self, self-awareness. Kung ano ang pagkakakilala mo sa iyong sarili. Kung ano o binavalidate mo ang iyong nararamdaman, your feelings, your emotions. Ganun din yung weaknesses mo, ina-admit mo sa sarili mo na sa parteng ito mahina ka, sa parteng ito malakas ka. These are the limitations that you have. Ano po? So, alam mo ito sa sarili mo. And you acknowledge it. No? Yon. So, that's self-awareness. And also, it's the starting point for self-improvement. Kapag nalaman mo yung mga weaknesses mo, pag nalaman mo yung mga strength mo, lalong-lalo na masigit na mag-i-improve ka, di ba? All the more na magiging confident ka sa sarili mo. Ganun din, it plays a critical role in how we understand ourselves and how we relate to others and the world. Kapag alam mo ang sarili mo at kapag kilala mo ang sarili mo, lalo na kung alam mo yung mga dynamics mo, alam mo yung mga kahinaan mo, hindi ka magiging judgmental sa ibang tao. All the more na you will become more compassionate with other people. All the more na that you will become more understanding with other people. Because you also understand, you can relate with others' experiences. No? Kasi alam mo ang sarili mo na, oh yeah, ako nga din eh. May kahinaan din ako. Alam ko yan, nararanasan ko yan. Alam ko din kung ano yung, something like that. And of course, being self-aware allows you to evaluate yourself. This is what we call the private awareness in relation to others. It's public awareness. It's like, hala, ano ba ako? Bakit kaya ganun ang nangyari sa akin? Siguro, ganito ako. Siguro, bakit nag-react ako ng ganun sa kanya? Siguro, sabi nga nila, kung ano daw ang nangyayari, kung ano ang reaction mo sa outer world mo o doon sa mga ibang tao. Like for example, nayabangan ka doon sa isang tao. Kasi meron ka din doon sa kalooban mo. Meron ka din doon sa sarili mo. Kapag ikaw ay nababaitan sa isang tao, it's like when you appreciate other people, meron ka din yan sa sarili mo. Kasi sabi nga nila, your inner world reflects your outer world. Kung ano yung reaction mo sa mga sinasabi ng isang tao. Like for example, ako halimbawa lang, na nayayabangan ako dun sa isang tao. Napakayabang talaga niyan. Kung mayabang siya, mas mayabang ako sa kanya. Alam mo yung ganun. Kasi kaya ka nagre-react doon sa isang tao, doon sa behavior ng isang tao, most probably, you have it. No? So, ganun din naman sa public awareness. Ano kaya ang sinasabi ng ibang tao? Ano kaya yung projection ng yung perception ng ibang tao sa akin? Mga kapatid, let us be careful kapag sobra naman tayo na syempre lahat ng sobra pangit din. Na sobra tayong conscious sa ating sarili, sobra tayong conscious sa sasabihin ng ibang tao sa atin, and that leads us to anxiety and all, something like that. So, in moderation,
no, mga kapatid? Ayan. So, how well do you know about yourself? That's the question that I want to ask all of you today, no? How well do you know about yourself? Gaano mo kakilala ang sarili mo? Ganun din, how do other people perceive you? Ano ang nakikita ng ibang tao sa'yo? Kung halimbawa, sa ating mga ka-churchmates ngayon, ano ang nakikita nila na napoproject ng personality mo? No? Ayun. So, how much do you know about your strength and limitations? Gaano mo kakilala at gaano mo kaalam yung mga kakayahan mo, yung mga kaya mong gawin, at yung mga bagay na nagiging hindrance somehow o nagiging kahinaan mo, no? How much do you know about it? And of course, how aware are you of what you are capable of doing? Gaano mo kaalam, no? Yung sarili mo, no? Sa mga kakayahan mo, sa mga talento na ibinigay sa'yo ng Panginoon. So those are the things that we need to ask about ourselves. These are the questions actually that we are going to answer this afternoon. Okay, we will have an activity after this, and your moderator is going to, the facilitators are going to facilitate you. You are going to group each other into 5, and the instructions are there already. And so let us just move on. All right. So I would like to invite you to this Johari window. Ano pa itong Johari window na to? Of course, kung bakit sinabing window, because typical na window, no? It is the window to self-awareness. Okay, this was developed by Joseph Loft and Harrington Ingham. That's the reason why it has named Johari. Kinuha ito sa kanilang first names, Jo and Hari. Kaya Johari window. Ano nga ba ito? Bakit nga ba ito napaka-importante? What's the significance of this Johari window? Ano ba ang mga advantages nito? And of course, here are the advantages. Of course, katulad ng sinabi ko po sa inyo kanina, na it will help us in our personal development. It will help us to know more about ourselves, to know more about our dynamics, no? Yung ating mga patterns. Yan. And of course, it helps improve our communication with other people. Kung tayo ay masyadong irritable, when we learn kung saan nanggagaling ito, at kung makikita natin ang roots kung bakit tayo nagagalit, kung bakit tayo ay malungkutin, kung bakit tayo ay masayahin, kung bakit tayo ay magagalitin, kung bakit tayo ay matatakutin. Kapag nalaman natin ito, ang roots nito, it will really help us, no? Sa ating sarili. Alright? So, of course, kapag kilala na natin ang ating sarili, mas maganda yung self-worth mo. Mas confident ka sa sarili mo. Mas mataas ang self-esteem mo. Okay? So, intra-personal relationship and of course, interpersonal relationship. Yun yung karugtong It's like, kung maganda, kung meron kang self-compassion, kung meron kang self-worth, of course, ganun din ang pagtangi mo sa ibang tao. Kung papaano mo pinahalagahan ang sarili mo, ganun din naman ang pagpapahalaga mo sa ibang tao. Kaya napakaganda nito na malaman natin ang ating mga dynamics. Okay? So, bakit nga ba window? So, it is a 2x2 model. It consists of 4 squares, no? 2 dimensions which corresponds to our relationship between ourselves and others. Okay, so we have 2 axes. The y-axis, which is known to self, and not known to self. And the y-axis naman, it's known to others and not known to others. Ano ba ito? Bakit may ganon? So, yung known to self, it is the open self. Alam mo sa sarili mo at alam din ng ibang tao. So makikita po natin, it's like, katulad nga ng sanabi dito, a relationship between ourselves and others. So, known to yourself
and known to others. Okay? That is the first quadrant, or that's the first square, the open self. And what about the next quadrant? It is the hidden self. Alam mo sa sarili mo, you know to yourself, but others do not know it yet. Not known to others. Okay? So yung mga bagay na hindi alam ng ibang tao. Alam mo sa sarili mo, pero hindi alam ng ibang tao. Okay? So next is the blind self. Mapapansinin natin na hindi mo alam, not known to self, pero alam ng ibang tao. Hindi mo nakikita sa sarili mo, pero nakikita ng ibang tao. So that is the blind self. Okay? Next is the unknown self. Hindi alam ng ibang tao, hindi mo rin alam. So it is yet to be discovered. Okay? So hindi alam ng ibang tao at hindi mo rin alam. So those are the 4 quadrants or the 4 squares of the Johari window. Known to self and known to others, known to self, not known to others, not known to self, known to others, not known to self, not known to others. It's the open self, the hidden self, the blind self, and the unknown self. All right. So let's explore more on this 4 quadrants. So the open self is everything we know about ourselves. Ano ba ang alam mo sa sarili mo? Ano ang mga qualities na meron ka? What are the traits that you have? What are the good attitudes that you have? Ano yung mga adjectives that you can describe about yourself? Well, ako, alam ko sa sarili ko mapagmahal ako, alam ko sa sarili ko madaldal ako, alam ko sa sarili ko extrovert ako, alam ko sa sarili ko na I'm good at organizing. Yung mga alam ko sa sarili ko, plus everything others know about us. Lahat ng mga na-share ko, like for example, kay Attorney Sumagaysay, alam na niya kung ano yung mga in and outs ng buhay ko kasi siya yung aking counsel. Alam na niya lahat, no? I mean, most of the details of my life. Ganun din ang aking mga anak, ganun din ang aking mga kaibigan, my best friends, my classmates, and some of our neighbors. Yung mga ganun. So, everything we know about ourselves and everything others know about us, that's the open self. No secrets, kumbaga. No? Kaya dito, sinasabi dito, I know and you know. So, that's the open self. Alright? So, ano yung mga information na pwede? Those factual information, my name, my nickname, my age, my birthday, my parents, yung mga ganun, my achievements, like educational attainment, it's like resume. Alam ng ibang tao yung resume mo. And what about the feelings? I feel sad yesterday. Well, ito yung mga information na sinasabi mo doon sa mga significant persons of your life. Your desires, your needs, your aspirations, your plans, your goals, your love life, etc. and etc. Sometimes, syempre kasama din dyan yung mga frustrations mo, yung mga other things na pwede mong ma-share sa kanila. No? All information that you are willing to share that is included in the open self. Okay? So, ang sabi po dito, I am aware of these things about myself and I am willing to communicate it openly. So, lahat ng komportable ka na i-share, but let us just be careful because sometimes ginagamit ito against you. 'Di ba? May sinasabi nga na tayo na best friends na sometimes nagiging best enemies because lahat ng mga kinuwento mo na even yun nga, no, dapat maging careful din talaga tayo when sharing, no? Kasi yung mga bagay na dapat na i-keep natin sa ating sarili, syempre, no, kailangan magtira pa din tayo sa ating sarili. But of course, mas maganda kung i-open natin ang ating sarili, no? Para somehow, no, makalaya din tayo kung meron man tayong mga baggages sa ating buhay. Kung meron tayong mga problema, let us continually share it to others, okay? Kasi kailangan, sabi nga nila, there's always a healing in telling, okay? So, next, what would you put in this square for yourself?
Kung sa open self, ano ang ilalagay mo dito sa open self? What are the things that you have already shared with other people? And what parts of your personality are out there in the open? Like for example, sa mga kabataan natin sa AY, ano ba ang capacity na ninyo na alam na kung bakit kayo na siguro kung bakit kayo na nagiging leader ng church because our brethren are aware, no, ng kung ano ang inyong kapasidad, kung ano ang inyong personality. And what are the things that I am aware about myself and I'm willing to communicate it openly. So ano yung mga bagay na yon na kaya mong i-share? So that's the open self. All right? So I hope we are clear with that. So let's move on. What is the blind self? Ano naman tong blind self? Well, sabi po dito, we may not realize certain things about ourselves, but others know this about us. Sabi nga sa akin ng mga anak ko, alam mo ma, masyado kang controlling. Oh, alam mo, ano controlling ako? Paano mo nasabi? Kasi ma, lahat na lang ng decision ikaw. Tapos parang kahit na magtanong ka sa akin, ikaw pa din naman ang nasusunod. Something like that, no? It's like, hindi natin matanggap sa ating sarili. No, there are times na hindi natin matanggap sa ating sarili until it takes another person for us to discover, ganun pala ako. Ganun, no? Hindi ko alam na nakaka-project na pala ako ng ganitong personality, hindi ko pa alam. No? Ayun. So, it could either be a positive or a negative or a strength or your limitations that somehow can help you be aware more of yourself. No? Kaya sinasabi dito, I don't know, hindi ko alam sa sarili ko, pero alam mo. No? The things that I don't know about myself, but others know about me. Kasi nakikita nila sa kilos mo, nakikita nila sa akin. Ganon, no? Yan. So, ano ba itong mga particular na nasa blind self? These are, again, the strength and limitations that sometimes nahihirapan tayong tanggapin sa ating sarili, no? Nahihirapan tayong kaya nga minsan, no, kapag may nagko-correct sa atin o may nagsasabi sa atin for our improvement, medyo tawag dito, na offend tayo, no? Pero kung bubuksan lang natin ang ating puso at isipan, no, sa mga sinasabi ng ibang tao, siguro mas mai-improve pa natin ang ating sarili. So sometimes we are controlling and hindi natin napapansin na minsan tayo ay mabilis magalit. Minsan akala natin naglalambing lang tayo, minsan akala natin nagre-request lang tayo pero nagma-manipulate na pala tayo, hindi natin alam. Or sobrang hindi ka makapag-isa kasi parang pag naging kaibigan mo na, nagiging clingy ka na, ayaw mo nang maiiwan ka na ikaw lang mag-isa, kailangan may kasama ka. That's codependency, you know? At minsan naman, tawag dito, 18 years old ka na, iwan mo na yung pagka-childish mo, but still childish ka pa din, no? Somehow, yun yung mga bagay na hindi natin nakikita sa ating mga sarili. And sometimes, hindi rin natin nakikita sa ating sarili yung mga positive attributes. Oh, grabe, ganyan ka pala, Sister Wani, compassionate ka pala. Ay, alam mo, ngayon ko lang nakita na organized ka pala. Ay, ano ka din pala, sympathetic ka din pala, emphatic ka din pala, or caring ka din pala. O, ngayon ko lang nakita na artistic ka pala, if not because of the BBS, hindi ko pang malalaman. Friendly ka pala or observant ka pala. Those are the things na minsan hindi natin nakikita sa ating sarili, but others can observe, no, sa atin. Okay? So, dito sa blind self, have you realized something about yourself because someone pointed it out to you in a form of affirmation? You know what, Wani? Ang galing mo. Hindi ko alam, ano ka pala, may talent ka pala sa pag-organize ng mga events. Hindi ko akalain na ikaw pala ay may talent sa preaching. Hindi ko alam na something like that, no? Yun. May nagsabi na ba sa inyo na ganun? Or somehow for improvement, alam mo, Wani, kanina medyo malakas yung boses mo. Siguro parang yung kausap mo andito lang pero yung boses mo nandun na sa parang akala mo nandun ang kausap mo nandun sa kabilang kalye. Something like that.
nakita niyo na ba yung sarili niyo na gano'n, na may nagsabi na sa inyo na ganyan? So, kapag halimbawang may nagsabi sa inyo ng ganyan, let's take it positively. I mean, it's mas maganda nga na ang mga feedbacks na maririnig natin, it's all for constructive, no? Mas maganda yung gano'n na kung tayo ay magbibigay ng feedback sa ibang tao, dapat it's constructive. Hindi siya magiging magiging katitisuran ng ating mga kapatid. Alright? So, let's move on with the hidden self. Ito naman yung hidden self is the facade or the mask window. No? Because you are always keeping all information into yourself. It's like you can see me smiling, but you cannot see the pain inside my heart. You can see me, mingling with people, but you just don't know I'm broken. Hindi mo alam kung ano ang tumatakbo sa isip ko. I just keep quiet, or sometimes napakaingay ko, hindi mo lang alam ako ay malungkot. Something like that. Kasi ito yung ipinapakita mo sa ibang tao, pero kung alam lang ng ibang tao kung anong nararamdaman mo. Kaya alam ko, I know, pero hindi mo alam, no? Katulad niyan, no? Minsan nami-misinterpret tayo, minsan na tayo ay nahuhusgahan, and we are hurt kasi kung alam niyo lang kung ano nararanasan ko, kung alam niyo lang na sobrang nasasaktan ako, nahihirapan ako. Kaya lang I chose to just keep quiet. May mga bagay na hindi ko kayang sabihin kasi hindi pa ako ready. May mga bagay na hindi ko kayang sabihin kasi natatakot ako na baka ma-judge ako. Baka itong sasabihin ko na 'to, baka isipin nila gumagawa lang ako ng kwento. Sometimes may mga ganong kaisipan, kaya hindi tayo nakakapag-share sa ibang tao. And what are those things, no? Things that you really want to do in life. Sometimes katulad niyan, ayoko naman talaga maging ganito, gusto ko nga ganito ako. Pero napilitan ako kasi yun lang ang sinabi sa akin, na sometimes ganun, and something from the past that you have been hiding all this time. Those hurts, those painful experiences from the past, those abuses from the past, those terrifying, yung mga nakaraan na hanggang ngayon hina-haunt ka, no? Kasi you were not able to share it, you were not able to express it, na-suppress ang feelings mo. Kaya ang nangyayari, sabi nga feelings buried alive will never die. Yung mga bagay na binrush off mo lang, yung mga bagay na tinakpan mo lang ng spiritualizing, yung mga bagay na hindi mo na-express, mga bagay na itinago mo na lang kasi natatakot ka, hino-haunt ka niyan ngayon, no? Those are the things, no? Pero sabi nga, hindi lang naman lahat negative, no? Hindi lang naman lahat negative. Siyempre meron din mga positives na katulad sa mga introverts, they chose to just, keep it to themselves. May mga ganun, ganun type din naman sa extrovert. May mga bagay din na hindi rin kayang i-share. So what are those na sinasarili lang natin? Sometimes, these are the secret dreams. Gusto kong pumunta ng abroad, pero hindi. Siyempre, no, those are hopes, wishes, desires na hindi natin masabi. Kasi most probably, when we tried once, sharing it with others, medyo may negative. So hindi na lang. Wag na lang, no? Sarilinin ko na lang. Mga ganun, And others, most probably, frustrations, anxieties, the worries, fears, woundedness, and even your brokenness. Sometimes ayaw mo nang i-share ito. Kasi, yun nga, no? The reasons that I've told you, na natatakot ka, na baka husgahan ka and all, natatakot ka na baka mawalan ka ng kaibigan, natatakot ka na baka maging mag-isa ka na lang. So, you just keep it to yourself. Ganun na lang, no? Di ba alin nang hindi ko magsakripisyo na lang ako to your own expense. Nasasabog ka na, wala pang nakakaalam. Di ba? So, most of those who are experiencing depression, ito yon na hindi nila masabi. Hindi nila ma-express, wala silang masabihan, no?
ito yung nakakatakot diyan na sometimes, just have to have courage, no? Kahit sa isang tao, kahit sa significant person of your life, sabihin mo, or you can always write it down, no? Para ma-express mo, mailabas mo yung hinanakit o baggage sa puso mo, no? Your hopes and wishes, you can always write it down, or you can talk with God, no? Yan. So the hidden self, what is that something that was once hidden in yourself that you feel like you want to talk about it openly? Ano yung sa palagay ninyo ngayon while we are talking right now? We're talking about the hidden self. What is it that something that was once hidden in yourself that you feel like opening it up with somebody o gusto mong i-share sa ibang tao? What is that something in the past that you have been carrying all this time that you realize you need to tell others? Para maka-move on ka naman, para makabangon ka, para maka-bounce back ka sa nangyari. Yung mga bagay na you have been carrying, mabigat na sa damdamin, mabigat na sa puso mo, mabigat na sa balikat mo, na gustong-gusto mo nang i-share sa ibang tao, no? Yun yung mga bagay na pwede ninyong mai-discuss later on. Na kung meron kayong care group, maganda na ito ang gamitin po ninyong tool para masigit po ninyong makilala ang bawat isa, and all the more magiging closer ang inyo pong relationship. Ano po? So, ano naman yung unknown self? Unknown self are those information about yourself, about ourselves, that nobody knows yet. Even me, even you, hindi natin alam. Things about us that is yet to be discovered. So, ano itong mga bagay na to? Well, I don't know, and you don't know, no? Those are the things. So, ano ba ito, mga ito? So, unang-una, underestimated abilities. No, kaya nga minsan lagi nating sinasabi na kapag ikaw ay naglingkod sa Panginoon, kapag ibinigay mo ang isang talento mo sa Panginoon, makikita mo na mas dadami pa. Pero dahil sa natatakot ka, maybe because of low self-esteem or lack of self-confidence, hindi mo ito nagagawa. So untested hidden talents, no? And undiscovered potentials. Those are unknown to yourself. Kasi maaaring natatakot ka, no? Ayan. So, ito yung sinasabi dito because of the lack of confidence, and sometimes no one is encouraging you to try something new, no? Yung mga bagay na ito, kung bakit hindi natin na-discover pa ito sa ating sarili, that we are silly sometimes, that we are self-assertive, that we are energetic, that we are empathic, that we are cheerful and sentimental, hindi pa natin ito nakikita, no? Ayan. So, these are the things, no, na makikita natin at patuloy nating malalaman sa ating mga sarili kung tayo ay magbubukas ng ating sarili. Okay? So, what are the unknown self? Have you ever had a new experience that taught you something about yourself that was new to you? Well, sa akin, mga kapatid, na-discover ko sa aking sarili na may kakayanan pala akong magsulat, no? When AMCM asked me to make a devotional, something like that, no? Nakita ko sa sarili ko na, oh, ano din pala, may talent din pala ako in writing, no? Yung mga ganun, ano, na kung meron ngang mag-a-approach sa'yo, kung merong mag-encourage sa'yo, oh, you will take the risk, or you will try new things, then you will discover something new sa iyo sarili. So what is that something that others or you have discovered about you and yourself? So, pwedeng ibang tao ang makadiscover nito. Wow, grabe, marunong ka pala ng ganito. Oh, meron ka palang talent sa ganito. Oh, hindi ko rin alam yan sa sarili ko, but now I know, something like that. So, these are the four pains. Again, ano ulit ito? The open self, the blind self, the hidden self, and the unknown self. All right. So ito yon. So open self, the hidden self, the blind self, and unknown self. So, paano ba ang purpose nitong Johari window? Bakit ba inilagay itong, bakit nila
inintroduce itong Johari window. Ang pinaka-prime objective nito is for us to widen o palakihin ang pagkakakilala sa sarili, no? At ganun din, malalaman mo lang ang pagkakakilala mo sa sarili mo when you are going to open yourself with other people. So kailangan daw mapalaki o mapalawak ang pagkakakilala mo at pagkakakilala ng ibang tao sa iyo. Paano mangyayari 'yon? So yung mga bagay na meron ka at alam mo sa sarili mo, pinakaunang-una daw na dahil hindi alam ng ibang tao, kailangan daw ay ipaalam mo sa ibang tao. You need to tell it to yourself. You need to tell it to others kung ano yung nandyan sa'yo. You can always show it with other people kung ano ang mga talentong meron ka. Kasi ikaw lang mismo ang nakakaalam nun. No? Kasi hindi naman nila alam. No? Mga bagay nga na tayo lang ang nakakaalam sa ating sarili. Alright? So, ano naman yung alam mo sa sarili mo at hindi mo alam sa sarili mo at para malaman mo yung mga bagay na hindi mo alam sa sarili mo, kailangan mo daw magtanong. Wag sabi nga nila, wag matakot magtanong. So, katulad halimbawa, nagsasalita ako ngayon. So, ano ang pwede ko kayang ma-improve? Ano kaya ang sa palagay mo na nagiging dynamic ko? Baka paulit-ulit yung may mga ganun na pattern na maaaring ma-improve sa pakikipag-usap o sa pagle-lecture. Okay? So, now that you know, yung alam mo sa sarili mo na kailangan palang i-share mo sa ibang tao, at kung para malaman mo yung mga hindi mo pa alam sa sarili mo, kailangan mo magtanong. So, mga bagay na ganun ay magpapalaki ng pagkakakilala mo sa sarili mo. So, alright, ang key is self-disclosure. Self-disclosure is opening yourself to people. Opening, it's like you are testifying. You are sharing the wonders of God in your life, the gift of the Lord in your life, the blessings of the Lord in your life, your experiences from the past that made you a better person right now. Yung mga bagay na napagdaanan mo, yung mga pains and sufferings na nagpatatag sa'yo ngayon, na kinikip mo lang sa sarili mo at pwede mong i-share sa ibang tao. That's self-disclosure. Kaya lumiliit, all the more na lumiliit ang hidden self. Okay? So, nababawasan yung mga tinatago mo na mga bagay dyan sa puso mo through self-disclosure. Okay? So, yung blind self naman, in order para lumiit, no, mabawasan ang hindi mo alam sa sarili mo, is you need to solicit feedbacks from other people. Sa palagay mo ba, ano sa tingin mo sa akin? Ano kaya ang pagkakamali ko? Ano sa tingin mo ang strength ko? Ano kaya sa palagay mo ang pwede ko pang ma-improve sa sarili ko? Those are the things na pwedeng mangyari o pwede mo maitanong sa ibang tao. So ano naman itong unknown self? Paano mo ito mapapaliit, no? Paano mo madi-discover pa ang sarili mo, no? Unang-una, yung pagsasamahin mo yung observation ng ibang tao, feedback ng ibang tao, at saka yung self-discovery mo. This is the shared discovery. Ganun pala. So halimbawa, may nag-feedback sa'yo, no? Tapos nag-disclose ka na, may kakayanan pala ako na kaya ko palang mag-share, kaya ko din pala, may lakas ng loob din pala ako na makapag-open up sa ibang tao. May kakayanan pala ako mag-lead, no? Ganun din ang sasabihin ng ibang tao. Alam mo, Wani, alam mo, sister, nakita kita nung isang araw habang nadi-discuss tayo sa group dynamics natin. May kakayanan ka pala, meron ka palang talent. So, with others' observation and your self-discovery, then lumiliit yung unknown self mo. So that's our goal for this afternoon, na maibukas natin ang ating sarili sa iba para masigit nating makilala ang ating sarili. Kasi mas maganda na meron din tayong naririnig sa ibang tao. Sabi nga nila, mas magandang meron tayong naririnig na mga feedback sa ibang tao para mas masigit natin na malaman
kung ano pa ang dapat nating i-improve sa ating sarili. And all the more that we open ourselves to people, self-disclosure, soliciting feedbacks, and discovering all these things to yourself, mas lalong lumiliit ang hidden self, mas lalong lumiliit ang blind self, and mas lalong lumiliit ang unknown self, and all the more you are being aware of yourself. All right? So, now that you are going to start sharing yourself and accepting feedbacks from other people, you are becoming more aware of yourself, and you will now become, tag dito, maiintindihan mo na ang sarili mo. Mas hahanapin mo na ang reasons kung bakit ka nagiging ganito. Bakit kaya ako nakakaranas ng ganito? Bakit kaya noong time na kinakausap lang ako, wala naman siyang kasalanan, pero nairita ako. So, you will understand who you are. No? Sabi dito, accept who you are and accept who you have been. Kung ano man yung pinagdaanan mo, kung ano man yung mga naranasan mo, kapag nakita mo na ang iyong sarili, no? Kapag nakita mo na ang iyong sarili, kapag naintindihan mo ang iyong sarili, at kapag nakita mo where you are coming from, then all the more na magiging confident ka sa sarili mo. Masigit na kasi kilala mo na ang sarili mo. And you can work towards who you want to be. Kapag ikaw ay confident na sa sarili mo, I know myself, I know my strength, and I know my limitations, and sometimes limitations, we can use that to improve ourselves, no? So, you are aware already of your worth, then emotional intelligence comes in. Alam mo ba na kapag ikaw ay merong self-awareness, all the more na mas naiintindihan mo yung ibang tao, all the more na nag-i-improve ang iyong relasyon sa ibang tao. At ganun din, maiiwasan ang, alam mo yun, hidwaan, maiiwasan ang misunderstanding, maiiwasan ang mga judging other people, mga judgmental, no? Maiiwasan ang mga bagay na yun. And all the more, it will prosper, at ganun din, it will create a harmonious relationship, especially sa ating mga kapatiran. No? Alam nyo ba na ang Johari window, palaging ginagamit ito sa mga industry, no? Sa mga offices, para masigit na ma-develop ang relasyon sa mga colleagues o mga co-workers o office mates, no? And lalo na sa atin dito sa mga kapatiran, all the more. So sabi nga po, be aware of yourself and be aware of your worth. Okay? Dahil ang Panginoon, palaging sinasabi niya sa kanyang sarili na kung ako, lahat ng mga plans ko, lahat ng mga gusto ko, sinasabi ko ito sa aking mga kaibigan. So ang mga kaibigan niya, yung kanyang mga prophets, right? Surely the Lord God does nothing unless He reveals His secret to His servants, the prophets. Kahit ang Panginoon, nag-open ang kanyang sarili para, syempre, no, somehow, He also needs to vent, no? Yan. So, sabi po dito, whenever you are about to find fault with someone, ask yourself, what fault of mine most nearly resembles the one I am about to criticize? The more you are aware of yourself, the more na tinitingnan mo ang sarili mo, ang tanong, ang ano na dyan, mga kapatid, no? Hindi ka na magtuturo, you are not going to point fingers to others, but you are going to assess yourself. Bakit nga ba ako napikon kanina? Bakit nga ba ako naging ganito? Bakit nga ba ako nagalit kanina? Yung ganun, ano? And when you approach that particular person, ang sasabihin mo na sa kanya, alam mo, I'm sorry kasi medyo nasaktan yata ako sa sinabi mo kanina. Pasensya ka na, medyo na-offend yata ako kanina. So, iba yung sinasabi na, alam mo, grabe ka eh. Sobra ka, nakaka-offend na yung ginawa mo. Iba yun. It's entirely different when you are it's like when you don't know yet about yourself, you always tend to you, something like that. Pero kapag alam mo na ang sarili mo, when you are aware already of yourself, then ang tanong mo na dyan, bakit kaya ganun? Ako ito eh. So, bakit ganun ang nagiging behavior? Something like that, no? So, those are the things na titingnan natin, mga kaibigan. So, alright,
So that ends our topic for this afternoon. So most probably, ang atin pong nais na ibahagi, ang gusto ko lang sana na ma-encourage kayo is yung atin pong Panginoon ay kailanman hindi siya nag-create ng na katulad sa atin 'no, hindi tayo kinreate ng ating Panginoon para magkawatak-watak, hindi para madurog, hindi para mawasak, hindi para masira 'no. Gusto ng Panginoon na mas makilala natin ang ating sarili dahil kilalang-kilala tayo ng ating Panginoon. In every detail of us, alam na alam ng ating Panginoon. And He also wants us na makilala natin ang ating sarili because we are fearfully and wonderfully made by God. So, ngayong hapon mga kaibigan, meron tayong activity na yung ating facilitator ang magfa-facilitate sa inyo. So God bless everyone.